Ban ada bakit ana arip ada may barong imobing pailaeng ada may balay kainda nagtagusan tumikat rabi daytoy bakit nagkarya kuna daytoy bakit kaiyar aring pagutwan ng baro oray mamin siyam laeng ay nagrawan di nakagustuhan ay ipatay ko na ito'y alaka din baro oray mamin siyang lahing kunada kay baro kaiyar arasaas paggustuhan ka na nang hindi na ipit-pituan imbagin ka na nang kasi kung naman lukang itsak na ang dama awan may pasada ay inikwan sa ginginit ni manong aking kunig ni manang aking trabaho ay bayog-iyog pay iyek-ek-ek kunanapay di mas na asin pakay uray lang nakakatay nakapultik pay alam mo Suban ada bakit nga naarim ada mo barong imobing pailaeng ada mo balay kainda nagtagusan tumikat rabi daytoy bakit nagkaraya kunada to'y bakit kaiyar aring paggustuhan ng baro oray mamin siyang laeng ay nagato so di nang kagustuhan ay ipatay ko daytoy alaka din baro oray mamin siyang laeng inikwan sa ginginit ni manong aking unig ni manang aking trabaho ay bayog-iyog pay ek-ek-ek kunanapay di mas na aking makay uray lang nakakatay nakapulpil kay inikwan sa ginginit ni manong aking kunig ni manang aking trabaho ay bayog-iyog pay yek-ek-ek kunanapay di mas na aking bakay